Oh, ngayon na, nandito tayo sa Starbucks. Nakita ko lang kasi yung ano niya. Ayun o, skip the routine. Yun, sir. Hi, sir. Hi, ma'am. Oh, dito na ako lagi nag-lapit. Skip the routine. Sabi ni ma'am kanina, ano sabi mo, ma'am? Skip the routine, do the right thing. Yo, di ba? Ang talino ni ma'am, ha? Skip the routine, do the right thing. So, yan ang vlog natin ngayon. Dahil yung topic natin, yun ang orderin natin. Ano ba yun? Ano na ba yung coffee jelly, no? Parang milk tea. Milk tea. Yeah. Black tea with briefing. Hindi pwedeng walang masyadong tea. Pwede naman po ile. Marami yung milk. Pwede? Sige po. Customize. Sige. Alright, so yun nga, skip the routine, do the right thing. Alam mo kasi pag ginawa mo yung routine ng buhay mo, yun ay magiging routine mo. I mean, at the end of the day, you'll be expecting the same results, right? So when you start doing things like, pwede pong mayin ng konti radyo. Konti lang. Lagi talaga tayo nagre-request ng hina ng radyo sa Starbucks. Thank you, mama. Thank you, ah. Okay, thank you, ah. Konti lang naman. Yun na. Kasi when we do the routine, at the end of the day, so the same lang din na magiging results ng buhay mo, di ba? So, ang maganda, skip the routine. So, ano bang mga routines dapat natin i-skip? For example, when you start, ano bang mga routine, ma'am? Yung mga dapat natin i-skip. Sir, anong mga routine yung dapat natin i-skip? Yung mga bad habits. Bad habits, yun, no? Ang talino ni sir. Right, alam niyo, oo. Kasi yung mga bad habits, nagiging routine mo na yan, eh. Sinanay mo na, di ba? Nakasanayan mo na yung maging masama. Masama talaga. Alam mo, maraming tao sanay nang maging masama. Alam mo yun? Sanay nang nagmumura. Di ba? Sanay nang nagsisinungaling. Sanay nang nanloloko ng kapwa. Sanay nang nagagalit. Sanay nang mainit ang ulo. So, you skip that bad habit. Sabi ni Sir, oh. Sir, ulitin mo nga, Sir, sinabi mo. Bad habits. Nakatingin ka sa camera. Skip the bad habits, no? Oo. Kasi yan yung routine na minsan meron tayo, eh. Bad habits yan. Hindi nga siya po pwede. Sabi ni ma'am, do the right thing. It's not the right thing, di ba? Ma'am, pagka yung bad habits, dapat alisin mo yan. Part of routine. Dito lang ako. Thank you, mama. Nainay na po ba yung radyo? Oo. Okay. Thank you. Ang ganda, di ba? Usap pa tayo. So, yung mga bad habits mo, hindi yan dapat tinatanggal mo yan. Kasi, kasama siya sa routine, bad habits, okay? So, ano ba yung mga dapat mong tinatanggal mo sa mga bad habits? So, bago tayo kumano sa second idea natin, isipin mo ngayong oras na to, if you are watching na morning, gabi, anong oras mo pinapanood, okay? So, isipin mo, anong bad habits mo meron? Late magising, di ba? Tatamad-tamad, di ba? Alam niyo, sabi ko nga, maraming tao gusto umasenso pero matamad. Doon ang hurts mo magsalita. Yan. Ako nga gusto ko sinasaktan ko yung mga kausap ko. Diba? So, yun yung mga una nating i-break, mga bad habits, okay? Second, yung mga, hindi naman sila bad habits, walang masama, kaya lang, hindi sila nakakapagbigay sa atin ng good results, okay? For example, nagsubmit ka ng report mo. So, tama yun, di ba? Pero, hindi mo naman siya, you did not do beyond, di ba? What is expected from you. So, naging yung standard ko, hi, thank you. Oh, di ba? Ano yung order? Ito yung, vanilla food ko. Yeah. So, pang-change ng routine, no, sir? Yes. So, ano ba dati yung routine lang? Ano ba yung normal? Ano ba yung normal na? Actually, we have our routines po pagdating po sa deployment namin or sa paggawa ng drink. Okay. So, parang yung at the same time, meron kasi nalabas na which is the skip the routine, yung drink namin na yan. Okay. Kasi po, yung skip the routine, yung paggawa po ng drink na to, mawawala kami sa routine talaga. Parang ayun yung ginawa namin challenge. Okay. Because of this. Ano ba meron dito at nawawala kayo sa routine? Yung sa sa may procedure po ng paggawa ng hindi siya yung normal. Hindi O kagaya to, di ba? Hindi siya normal. No? Okay. So, may products talaga ay pang-skip ng routine. Which is ito na siya. Ito na siya. Okay. Opo. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Alright, di ba? Ang ganda ng explanation ni sir. Tikita nyo yung Starbucks mismo, nagawa siya ng bagay na magbe-break na routine ng tao, ng empleyado niya.
Di ba? This cup of drink, okay, will break your routine. Di ba sila nga mismo Starbucks nag-break ng routine, tayo pa kaya hindi mag-break ng routine natin, di ba? So, going back to the parang milk na lang. Sabi ko kasi dagdagan naman. So, yun nga, nagiging routine mo na lang din yung mag-submit ng sakto lang, you're not doing, yung nasa mediocrity ka lang, nasa traditional, nasa ordinary. So, hindi ka na nag-exert na effort to do more, diba? To produce more beyond the expectations. Okay? So, aside from skipping the bad habits, kailangan skip mo din yung mediocrity na buhay. Mediocrity na routine mo. Mediocrity. Yung papasok ka ng saktong oras o lalabas ka ng saktong oras, that's mediocrity. Diba? What if pumasok ka na earlier? Then lumabas ka ng mga 15 minutes after your time. No, but that's pag-orientation namin ng mga teachers or pag nagsiseminar ako, sabi sa mga teachers, alam niyo po, parang hindi na kayo magdala ng malalaking bag, maraming mga papel sa buhay nyo. Mag-extend kayo ng 10 minutes or 15 minutes, kahit twice a week lang, then you do the thing, di ba? That's solid, yung 15 minutes na solid na nakafocus lang sa ginagawa mo, malaking bagay po yung magawa. Di ba? So, skip the routine. Okay? Skip that routine na, check na lang, okay, ito na isasubmit ko, di ba? So, you know, when you start, stop doing the bad things sa buhay natin. And when you stop doing the traditional things na ginagawa mo, you'll find out na, wow, ito na pala yung results. Ito pala yung naging effect niya sa buhay ko. Di ba? Ito pala yun. So, mapupromote ka, di ba? Then, mapupunta ka sa ibang task, sa ibang department, di ba? So, pag nangyari yun, madi-develop mo pa yung skill mo. At pag na-develop yung skill mo, malayo na yung mararating mo. Sabi ko nga sa isang vlog ko, sometimes it takes one skill to change your life. It takes one skill to change your life. Right? So, pag na-develop ang skill mo dahil nga tinry mo mag-produce ng mas maganda, di ba? So, inaral mo yung skill na yon, inaral mo yung craft na yon, di ba? So, natutunan mo siya. So, pag natutunan mo yan, okay, it can be one of your sources of income. So, pwede ka na, after your work, after your office, yan skill na yan pwede kong gamitin. Kahapon, yesterday, I was sitting here, the same seat, the same spot. Nag-coach ako, sabi ko doon sa kino-coach ko, alam mo, kailangan mo mabisa sa skill para yumaman. You need one skill to be rich, alright? Dok, paano ba yan? Paano kaya yaman sa isang skill? Mahaba ang kasaysayan niyan. Mahaba. Pero kung gusto, i-coach na lang kita kasi depende yan sa skill mo. So, if you want to be coached by me, sabi ng ano ko ng English tutor ko, may tutor talaga ako, pero gamitin yan. Pero kung gusto mo po sa akin, online or personal, pwede kang lumapit sa akin para yung isang skill mo na yan, yayaman ka. I can help. Okay? Second naman, yung when you remove bad habits sa buhay mo, halimbawa yung pagiging magagalitin mo, di ba? O pagiging matamad mo. Pag nawala yan, alam mo, yung na sa pagiging matamad, pag naging masipag ka, tayo mong ma-accomplish. Pagdating mo ng bahay, gusto mo pang magtrabaho. Okay? Gumawa ka na ng bagay na makakapagpayaman sa'yo pagdating sa bahay. Di ba sabi ko nga, yung first part ng araw natin, we're serving other people. Okay? We're helping them to build their wealth. Di ba tayo mga empleyado? Pero after work, devote that time to start building your own wealth. So, mag-focus ka na sa sarili mo. Yun ay mag-concentrate ka na sa side business mo, sa side job mo, di ba? Sa nilolaunch mo anything, di ba? So, pag wala na yung mga bad habits sa pagiging matamad mo, pagdating mo ng alas 6 sa bahay mo, gagawa ka pa ng, ito, sisimulan ko na yung online business ko, sisimulan ko na yung t-shirt printing ko, sisimulan ko na yung tutorial ko, class ko, something like that. So, marami ka na pwedeng simulan, okay? Basta ang kailangan mo lang alisin ang pagiging matamad, okay? Second naman doon sa lagi tayong upset, di ba? Sabi ko nga, na-stress, pwede natin iwasan ang stress, di ba? You plan ahead. O kung talagang hindi mo iwasan, may mga nakagalit talaga sa office mo, nakagalit sa situation, you can still choose to be okay. You can still choose na maging maayos ang situation. You just find solution. Di ba pag may problem, solution na yung katapat? Yun lang yun eh.
lahat ng problema ang katapat solusyon. Okay? So, hindi yung stress, wala pang stress na katapat ay kapwa stress. Hello? Walang ganon. Okay? Alright, so, yan ang, skip the routine. Skip the routine galing sa Starbucks. Okay? And do the right thing. Alright? So, sa lahat mo gusto magpa-post, message na kayo sa akin. By the way, announcement tayo ha. Lobat na tayo, bigla na ako mawawala ha. Okay? Sa August 24, 25, 26, nasa Davao ako. I'm with Ma'am Joy. So, magkakaroon kami ng business coaching and mag-vlog tayo. Mag-advertise ng mga businesses dyan. So, mag-message lang kayo sa akin for your slot. Okay? And October, may seminar tayo ng Macau and Hong Kong. Mag-message lang din kayo sa akin for early registration. Okay? And September, Zamboanga tayo. So, we'll be doing coaching there and business vlogging. So, message lang kayo sa akin. 0939-5254-311. Okay? And sa lahat gusto magpa-advertise ng business or magpa-advertise ng YouTube, yung YouTube channel nyo, it's an amazing thing, so you need to do it. Okay? Alright, so please share this video sa lahat mga kaibigan natin or kahit OFW dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go.